Malungkot ang simula ng bagong taon para sa isang pamilya sa Ontario matapos mapatay sa isang hit and run ng isang international student. Ang pagluluksa ng naiwang asawa at panawagang suporta sa komunidad. Sa report ni Paula Saraza. Para ba, yung pagdating na doon saya. Tapos, palitan ng sobrang lungkot. <laughs> Parang, naging bangungot yung mga pangarap namin dito. <laughs> Mistulang bangungot sa tuwing binabalikan ni Daryl Salisi ang mga pangyayari noong December 27. Dalawang araw lang kasi matapos ipagdiwang ang kanilang unang Pasko sa Canada. Isang mapait na trahedya ang hinarap ng pamilya. Bandang alas 9 ng gabi nang sadyain si Daryl ng mga pulis para ipaabot ang balitang nabundol ang asawang si Eileen at kritikal na isinugod sa London Hospital. Pero makalipas ang tatlong araw, binawian na ng buhay ang kababayan ng oras na parang lutong na lutang na ko wala na oh yung ibang naisip ko tiri puntahan siya sinabi ng doktor na wala na talaga yung mga gamot na lang at yung mga machine na daw yung life support na daw yung buong ilang asawa ko Agosto 2023, nang dumating sa Canada ang pamilya sa Lise mula Bukidnon sa ilalim ng International Student Pathway. Full-time technician si Daryl at business administration student naman si Eileen habang nagtatrabaho part-time sa isang fast food restaurant. tinatanong sa ba't nangyari ito? Marami pa kami mga plano. Ayon sa investigasyon, nagtamo ng matinding head injury ang kababayan mula sa hit and run sa kalye ng Juliana Drive at Norwich Avenue mag alas 7 ng gabi noong December 27. Arestado ng Woodstock Police ang 54 na taong gulang na driver na residente sa Tilsonburg. Dapat nag-ingat ka kasi may buhay. May buhay ng mga may pamilyang nag-aantay. Gusto ko siyang sisihin na wala naman akong magawa. Yeah, pinabayaan ko na lang sa Diyos. Hindi man problema ang bayarin sa ospital dahil sa kakukuha lamang na ohip coverage ni Daryl para sa pamilya. Malaking hamo naman Anya ang maipaliwanag sa dalawang taong gulang nilang anak ang pangyayari. Lagi niyang sinasabi sa akin na mama, mama is coming home. Mama is coming home. Parang tinudurog yung puso ko eh. May na may mainantay na sa hindi na talaga darating. Nakikipag-ugnayan na ang konsulado kay Daryl para sa mas mabilis na pagproseso ng mga suporta at benefits mula sa gobyerno at sa planong pagpapauwi sa labi ni Aileen sa Pilipinas na sakop ng kanyang insurance bilang international student. Malaki ang pasasalamat ni Daryl sa mga kaibigan at Filipino community sa Woodstock na agad dumamay at nagparating ng tulong sa isinagawang GoFundMe page. Pinaghahandaan na ng pamilya ang lamay ni Aileen sa Sabado bago ang planong pag-uwi sa Pilipinas. Sa totoo lang, barang... hirap. hirap pa rin tanggapin. Eh. Kasi paaga pa eh. Napakaaga pa. Sa pinakahuling ulat ng Woodstock Police, updated na ang kaso ng 54 na taong gulang na driver na nakabangga sa kababayan. Failing to stop at an accident causing death at careless driving causing death. Wala pang detalye kung kailan ito haharap sa korte. Paula Saraza, Omni News. Woodstock.